Bangsamoro Autonomous Region. Mayroon pa po yung Lanao, mayroon pa po dyan sa lalo na ang Sulu. Hindi pa rin po nakapag-send yung Sulu. Meron pa rin po ibang areas dito sa Luzon, kahit sa Luzon, na kahit paano po, bailiwick areas naman po ni Senator JB, and therefore umaasa po kami ng malaking buhos na ng boto. Yung kay Senator po, may pag-asa pang mag-number 1. At Based sa trend po, sa trend po na nakikita natin, mukha po hindi nakakayanin kung sakasakali. Kasi ang lumalamang na po ni Senator Villar, doon po sa transparency, almost 3 million. So kung sakasakali po na papasok yung buong 2 million, unless makuha namin na kanya yung boto, mukhang hindi po kakayanin na makuha pa yung number 1 at this point. Of course, everything is speculative, subject pa rin po yan sa mga development in the next